Hey, good afternoon mga ka-nature, no? So ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo kung paano ang paggawa namin ng all natural or ang aming native na brooding area since may darating ako mga sisiw, no? So kailangan i-ready namin yung brooding area para dun sa paglaki ng mga sisiw na mga prey range. So since advocacy ko talaga is to use the natural way, yung natural materials, no? So since marami dito sa farm na kawayan and also yung mga bule, no, para sa bubong na gagamitin namin na pabubong, since maganda yung mga native na materials kasi mas malamig, no? And at the same time, hindi na rin kayo kailangan pang bumili. So mas makakatipid, no? Malaking tipid for your expenses. Oo, lalo kung nag-start ka ng farming, mas magandang ma-maximize mo kung ano yung meron sa farm mo. So during our training, so yun yung tinuro talaga sa amin kung paano talaga ma-maximize mo, like using bamboo, native bule, no? So dito sa farm namin, dito sa Marinduque, maraming bule. So instead of using yero, mas mainit kasi kung yero ang gagamitin namin, so we're using the bule. So ipapakita namin ngayon kung paano paggawa ng native na brooding area na gamit ang mga native materials, no? So ito papakita ko kung paano namin siya aayusin, no? So ito yung mga bule, ito yung ginagamit. So kinuha lamang namin yan. So kung makikita ninyo, sobrang lamig niya. So ito yung mga bule. So siya yung gagawin namin for the bubong, no? So napaka-presko niya for our mga chicken. So ito yung gagamitan namin. So I'm using the light materials, the bule, no? Very ang ganda-ganda. At the same time, wala nang gastos. Ayan. So kinakat lang namin itong bule. So pwede naman kayo gumamit, kung walang bule, pwede kayong gumamit ng ibang mga materials, like pwedeng yung iba ginagamit nila hugon, yung iba ginagamit nila nipa or yung pawid, no? So kung ano yung available, mas maganda kung ano yung available na pwede nyong gamitin. Okay? So yan, so papakita ko. So ganito yung pag-arrange namin. So we're using bamboo and bule. Okay? So sa sample ko lang, ayan, so ganito lang yan. So ito na yung mga kinuha namin. Ililinisin lang namin siya, no? So pinaprocess namin siya like this. So yan, cut lang namin yan, no? So yan, lilinisin mo lang. Oh, ang galing, no? So galing na nature, very napakadaming abundant. Maging creative ka lang kung paano ka mas makakatipid or kung paano yung mas magiging hawa sa mga alaga mo, mga hayop. So yun, so very native, very natural yan. So ganito, ikakat mo lang yan, no? Yan. Parang lalagyan mo lang siya ng parang notch dito, oo. Para siya yung ilalagay mo doon, like this, no? So gagawin mo lang ito. And then i-arrange mo lang. I-arrange mo lang. Sample like this. Okay. Yan. So yan. So ikakat. So ilalak mo lang here. Oh, so meron na tayong magandang roof, no? Magandang bubong. Sa kung makikita mo, napaka-presko. Okay? So yan yung paggawa namin ng aming brooding. So para sa aming mga free-range chickens na mga sisew. Okay? So I hope na may na-share ako sa inyo kung paano yung ibang alternative para mas makatipid at mas maging ma-maximize natin yung mga materials, no? Okay? So don't forget to like and subscribe to my channel. Marami pa akong mga videos na iba pang pwede kong i-share, no? Para maging update, you can subscribe or like sa YouTube channel ko. Okay? Happy farming and good afternoon.